Bugtuan? Are you blessed today? Amen. How was the first day of August so far? Hayo mga bugto. You know what mga bugto, kapag August na nga ni, amin usually, yan na nga, nag-change na natin academic year, di ba? Usually, amin yan time nga, damuan nangyayari. Kay, damuan na humanan classes, damo naman ang nag-start lot ang classes, ang iba naman, they are under summer vacation, di ba? So, hino di diba iyon, nakag-summer vacation. Alright. Di ba kay kasi, man iba nga schools, early na nagtapusan era classes para sa amin, early kami. So yan na, last day na namon. Last day na yan na namon summer vacation, tapos na ang masasayang araw. Buwas ma-report na liwat. Pero for some naman, ano ba, nagtatapos pala na era klase by the month of July, di ba? Ngan mabalik harap by September pa. So perhaps, many of us here are still under summer vacation. Hino naman didian, waray summer break. Amen. Okay, lahat niyan. I-vacation ko ka mo. Diba? And you know what mga bugto, speaking of summer vacation, this morning, magbabakasyon kita. But in our imagination laanay. Yun ang yun mga waray magpakabakasyon. So suppose, yan ang aga, igtitrip ko ka mo. Eh, gusto nyo yan? Igtitrip ko kami no sa nga vacation, libre accommodation. Libre lot ang transportation. Ako pa niyo tour guide. Karag ito niyo? Amen. Sige. Pero since libre man tanan, siyempre masunod lang ka mo akong kung diin ko kamo itutour. Anyway, ako man nga nigap ang tour guide. Diba? So, signan natin yung makadto kitahin uso nga pinaka tourist destination, signan ta Palawan. Tapos, ikakadto kamo hintulong nga lugar. Hino nga rin mga adventurous. Amen. Adventurous kita tanan. Sige na. So, ari na mga bugto, makadto na kita aton first nga place. Aton first nga adventure. Amen. Amen. Aton first nga adventure nga adventure. No play. Man. So, ikakatong nga adventure nga mata sa nga hanging bridge. Okay, hino din saan ka mo mag-try. Wow! Alima. So, piraga pala mga pat may da. Sama na natin first. Ansan? Naman. Kita magliligid kita. Hino gusto mag-try. Ay, usa dua sa napakpak. Okay, last one. Sige natin mga lugar to. Siwan iba tala. Hindi na siya dala. Ano man, sayang namin gusto niyo. Tadi kita kaya tanan na. Sige kita last. Isa to niya? Oh, Kuya Hirap mga bugto. Haatong kinabuhi is the same. Kailangan marinig natin life is freely given to us. Kaya, may mga times talaga na may mga sitwasyon kita nga ginaagihan niya dito maiintindihan. Kay only the Creator knows the purpose kung kaya naging ito niya. And what we need is to trust. What we need is faith. Ano ba ang kaurugan nga rason maiyo kung kaano diri ka mo na alsa kamot kanina? For sure, nahadlo ka mahulog. Hanahanging bridge pala. Bagan, diri ka 50-50, 90-10. Well, 90% in life, ato na hiyakuan. Perseveranda. Grabe ito ka makaradlok manggod talaga. Diba? We're afraid to fall. Damo aton mga bugto na hadlok kita ma-fall. Pero ano ba gustong gusto? Kaya ano nahadlok kita mahulog? Kasi masakit, di ba? Try lang, mahulog ka hagdan. Ako good man, I experience nahulog ako hagdan. Worst is high schoolahan pagod. Maupay na lawaray good man nasunod akon. Nagduro-diretso na klawas itong hagdan, nagsugat-sugat niya. Tapos pagkahulog at ubos, bagan pa rin lang nangyari. Di ba? That's life. Just have to get up. May masakit na hulog. Pero you know what mga bugto, I want you to understand today
Nga diri tanan nga falling, malain. Kaya di ba di na full ka iya, napasaya ka man niya? Di na siya gumat mga ayon. Masagod man ito nabubuhit aton mga hypothalamus. Diri tanan nga falling bugto is malain. You know what mga bugto? In life, we don't always stay on the top of the mountain. Maabot na maabot it point nga malusad kita. Makatukitan aton mga valleys. Ano ba yung mga valleys ang aton mga kinabuhi? Aminin mga trials, aminin mga failures, the downfalls, the challenges, the sickness. Amin itong mga valleys naton. Ngan bugto, you should normalize that. Dapat i-normalize natin nga maabot talaga iton. Life's problem is normal. Kaya ano normal bugto? Because may dito purpose. May dito rason kung kaya ano may pinagdadaanan kaya na. Perhaps waray kaya nakapasar. Perhaps waray ka katanggap at trabaho. Perhaps waray ka ka-qualify the SSU. May purpose ito hiya. And you know what anong purpose bugto? O sala. That is for you to grow. I remember last week, nag-duty kami eskwelahan kasi we were on summer vacation. 1 week kada bulan lang kami na duty. So naman skeda akon is last week. May da ako tanom ha akon room. Nganito yung tanom, didahan pagbaya ko ha sihan kaman ng klase. Wari na ako bumalik kasi otro, so wari ko na tiya kakikita. So, ang pagbalik ko last week, hiya daw na ako nahunahunaan. Ito kasi nga tanom, I don't know, nauupayan kasi ako ito kay nakakahatag ya refreshment ako, bis ka nakikitaan ko lang, malipayon na ako. Living things. Ansya ito nga, ginkadto ko ya last week in bisita ko. You know what, mga bugto, ano na niya postura? Kurunot na hiya. Aniya stem nangunguros na. Ngan pagkita ko, wala kayo nangunguros na, kaupay man nga tanom, yan na bagan. Tapos brown na ang color ng mga dahon. Tapos to find out, nakitaan ko, waray na ngayon tubigan iya pinaka-pat. Glass kasi ito't iyapat, mabubutangan la tubig. Waray na ngayon tubig. So ang tanom, naadlawan niya, pero tungkol kay waray niya tubig, waray na niya mag-grow. Same ito aton life. Aton kinabuhi, naton kailangan always sunshine. Same it tanom. Aton kinabuhi, diri naton kinahanglan always rainfall. We need the combination of two. Kinahanglan natin ng sunshine, kinahanglan natin ng rainfall. Ganitong akong tanong, uli ko ito habala, gimbutangan ko tubig, yan na, nabalik na luwat ya. Glow up na naman. Nag-glow up na ya otro. Sinuot mga bugto, that's life. Kinahanglan i-normalize naton nga it life, may iba-iba nga season. Diri kala always nga maupay lang imo ginaagihan. Because questionably it life konsuga dito. Pero mi kala masaya, naglilinakat ka kalsada, sige nimtawa. Normal ka pa ba? Diba? Hinot mga bugto, the downfall nga may da kaya na, it doesn't mean your defeat. Diri pa ito naton defeat. Nagiging defeat hiya naton kung mali ang aton response, ito nga downfall, nga kunhain kita. Part pala itong process. Maybe yan na, ginsasakitan ka, kay may sakit ka, ginsasakitan ka, kay giniinaway ka, ginsasakitan ka, kay nape-pressure ka. Diri mo pa ito defeat. Part ituhan process. Magiging defeat la ito kung maging mali ang imo response. We suffer depending on how we respond to our downfalls. And that is true mga bugto. You know what? 5 years ago, ini nga ako umangkon umuli niya amon. Togadahan iya mama. Yan na 8 years old na hiya. So exactly 5 years ago talaga. 3 years old she was at that time. Di ba sometimes, we're used ito nga kapag may mga good tingani nga bata, ginihimo natin na nga entertainment, di ba? Hoy, baby, didinunggot natin para lang magkamay da katatawa. So one time, nag-aarag tubang kami, akon ate, mama ako, itong ako mangkon. Hindi nga akon ate kay malabad-labad. Kinbutangan niyan ako an kamutan ak umangkunhin. Di rin ako nanunumdum kung ano nga klase nga insect. Basta patay na hiya nga insect. Like tubak adaad to, so gaditon or langaw ba or langaw mahugaw man ito. Iba na la namok na la. Basta kinbutangan ni insect patay na nakadan iyak kamot.
Nasa ring man, saging kakaptan na ito, ging kirom kasi ito na akong ate niya kamot. Naya ka man akong ate. City, buksan mo. Ini nga, okay, Tagalog kasi sila. Tagalog kasi at tera. Nasa ring man na. City, buksan mo. Inakon mo ang hinahinay naman ni Abri. Abri, pagkita niya nga insect, grabe talaga niya hadlo kasi natangis talaga yan. Nagtatawag yan niya mama. Ah! Ano? Ah! Kasi, Mami! Pero mga bugto, habang nagulyat ya, niya kamot ging kikirom niya otro. Mami! Tapos maabri na luwat ya. Ah! Tapos maabri na luwat. Ah! Mga bugto, di ba, di rin usual? Kung kita ito, kung normal nga bata. Kadara ka na normal. I mean, the usual, child, di ba? Igahapil ito nira kung ano't adat ira kamot. Ay, doon to nakumang kung direk maaram. Iba man ang iya response. Wari pa diyan nag-grow. Iba niya response. Imbis na igahapil niya, ging kikirom lugod niya. Sanglit grabe nam katatawa. Nagtitinawa kami. Kaya ano ko nira maglalabog. Nasar nga ako ate pero Tagalog. Dak maraman pag Tagalog eh. Tagalog at to. Kaya ano ko nira maglalabog. Sige nam katatawa. Hino't mga bugto sometimes sa aton mga kinabuhi, ang nagpapasuffer aton is the way we respond to problems. Nagsasuffer kita tungod mali ang aton response. May mga times man talaga na pwede tayo let go, pero di rin natin ginle-let go. Oh, sagad ka affected. Di ba? May mga times nga, plan A man dapat ang aton bubuha, aton dapat i-choose, pero pipili natin ang plan B. We suffer. Higit talaga ang rason kung kaya ano nagsasuffer kita. You know what mga bugto? Unright nga response is unresponse nga tugma ha will ni Lord. Kasi ang will ni Lord, dirit ya magiging wrong. It will never be a wrong response. Kaya it's important na as we deal with our downfalls, we should respond according to the will of the Lord, to the will of God. Amen? And you know what mga bugto? Itong ayo downfall yan na may dato purpose. May purpose iton. They are not waste. Diri tarawari gamit. May purpose ito ya. Through an your response, you can make your downfall into a beautiful story. You can turn your downfall into something meaningful. You can let your downfall make you more faithful in the Lord. Amen? Kung bugto, your downfall, rason ito hiya para mag-grow ka. Igkaka-grow mo ito. Kaya, kung may downfall kaya nahaay mo kinabuhi bugto, ayaw ito pagsayanga. Amen? Our theme this morning is entitled Not a wasted downfall. So, natin passage is Mark verses 14 to 26. So, mapapansin niyo familiar. Yes, because we have the same passage as last Wednesday. It so happened nga, days prior Wednesday, I was considering this passage. And I believe may purpose si Lord yan nga aga nga. Kaya ano nga, gusto ni Lord waon ka preach. Ini nga iya message. Amo ko din yan at tuyo ha aton. Amen? If you have your Bible with you, let's read. When they turned to the other disciples, they saw a large crowd surrounding them. And some teachers of religious law were arguing with them. When the crowd saw Jesus, they were overwhelmed with awe, and they ran to greet him. What is all this arguing about? Jesus asked. One of the men in the crowd spoke up and said, Teacher, I brought my son so you could heal him. He is possessed by an evil spirit that won't let him talk. And whenever this spirit seizes him, it throws him violently to the ground. Then he foams at the mouth and grinds and becomes rigid. So I asked your disciples to cast out the evil spirit, but they couldn't do it. Jesus said to them, You faithless people, how long must I be with you? How long must I put up with you? Bring the boy to me. So they brought the boy. But when the evil spirit saw Jesus, it threw the child into a violent convulsion, and he fell to the ground. Writhing and foaming at the mouth. How long has this been happening? Jesus asked the boy's father.
He replied, since he was a little boy, the Spirit often throws him into the fire or into water, trying to kill him. Have mercy on us and help us if you can. What do you mean if I can? Jesus asked. Anything is possible if a person believes. The father instantly cried out, I do believe, but help me overcome my unbelief. When Jesus saw that the crowd of onlookers was growing, he rebuked the evil spirit. Listen, you spirit that makes this boy able to hear and speak, he said, I command you to come out of this child and never enter him again. Then the spirit and threw the boy into violent convulsion and left him. The boy appeared to be dead. A murmur ran through the crowd as people said, he's dead. But Jesus took him by the hand and helped him to his feet, and he stood up. Afterward, when Jesus was alone with his disciples, they asked him, why couldn't we cast out that evil spirit? Jesus replied, this kind can be cast out only by prayer. May the Lord bless the reading of His word. You know what, mga kabugtuan, ini nga aton passage siya na somewhat aada na yan mga kabutngaanan ministry ni Jesus. So, ang scenario din is diri na same han mga nagtitikang pala sa ministry. Like the turning of the water into wine, where diri pa Jesus masyado kilala. This time, kilala na Jesus. Multitudes na ang nagpa-follow ha iya. Kaya, tungod nga damo na nagpa-follow iya, damo na liwat ang mga damo na napakiana, adi pa nga mga scribes, the experts of religious law, damo pa nira mga katuyuanan kan Jesus, damo nira mga accusations, damo ang mga nangangailangan healing. It became more challenging to Jesus, ha iya ministry. Kaya ini nga mga point an iya life mga bugto, aminin mga time, nga Jesus loves to isolate together with the disciple to seek for the presence of the Lord. Kasi Lord, maaram yung nga di rin niya kaya. Damo na kasing challenges. Damo na yan ginaatubang. Kaya Lord, aminin mga moment nga, madalas na Lord, nakatuhamount to pray, nagsisik ang presence ni Lord, together with the disciples. And this is what happened here. Ang unang story sa chapter 9, the scenario happened on the mountaintop. And amin ito ang transfiguration. O sa ito nga prove nga si Jesus, madalas talaga nagsisikan presence ni Lord before dealing with the problem of the multitudes, han mga tao. So, ang chapter 9, amin ito iya first story, but an aton passage is the second story in the chapter, which happened on the bottom of the mountain. So, grabe yung contrast. Kanina hira Jesus nakatira mountaintop. Ano nangyari dito? It was a transfiguration. You know what mga bugto? Transfiguration, ang nangyari to dito, the glory of the Lord was revealed. Diba? Ang ginistorya aton last Wednesday, kung ano nangyari. Nakatoy John, James, and Peter, kaupod ni Jesus. Nakatoy Moses and Elijah. Dito na-reveal ang glory ni Lord. Pero this time, it was a contrast. Kaya nangyari ng aton scenario, Haobosan Mountain. On the valley. The Lord expects to be there. Damo ang mga problema. Damo ang mga problema nga adto. You know what mga bugto? Ito nga kan Lord glory nga na-reveal dito ha mountaintop. Wara ito nag-cause sa iya para diri na makialam han problemahan mga tao. Imagine nakatiyang transfiguration. Ba? Nakatiya bukid. May dito peace. Mamingaw dito. Wara dito multitudes. Pero Lord, lumusad lagi hapon niya. Sugad ito Lord ka-considerate. Ngang kung aton ito makikitaan, it's the same han ginhimo ni Lord aton. Knowing Ginoo gud diya. Nakadtuya langit, na-enjoy niya ang langit. Pero lumusad ni Lord para aton nga mga sinners. Sanglit, grabe itong humility talaga ni Lord. He visited them in His great humility. And same haaton. The Lord came in this world with great humility. Para i-save kita niya. Ini nga aton passage siya na bugto, it will reveal the power of the Lord. Kung ang prior nga scenario, it revealed the glory of the Lord. This time, it will reveal
the power of the Lord. Ngan makikita niyo ang iya power na reveal diin, diri kaupayan, but in a challenge, in a trial. And that's the same aton mga kabugtuan. It power ni Lord, marireveal ito through han aton luwat mga downfalls, through han mga challenges. Kaya ayo pag-isipan nga nimo, hagi ko naluwat ako yan, wari naluwat ako kwarta. Mugto normal na ito. normal na ito na warayang ka kwarta. Di ba? Through that, marireveal ito power ni Lord, I tell you, bugto. Amen? You know what, mga bugto? This is a good picture, no? That the Lord works regardless of the situation. Nakatuya bukid, okay dito, wari dito problema. Na-revealan iya glory. Pagka di naman niya dito ubos karadamang problema, chaotic nga valley, chaotic nga bottom of the mountain, na-reveal lagyapan iya power. So, it power ni Lord, waray ito limit. It happens anywhere. Kaya ayo pag-isipan nga, hagi, sugad na luhat ako ini. Waray na luhat ni Lord blessing nga akon. No, bugto, that's a wrong mindset. Amen? That's a wrong mindset. Yun at mga bugto, natuod ba ka mga Lord mapamaraan? That's true, bugto. The Lord, ginprove na ito niya Bible. There were many stories in the Bible where He proved nga naghihimo talaga ya, hinpamaagi. Kung mapapansin ni Moses, didan matabok na hiran Red Sea. Anong gimbuhat ni Lord? Did the Lord take away the Red Sea para makaagira? Waray, di ba? But what did the Lord, ano niya ginimo? He made a way through the Red Sea. Same ito aton mga bugto. Sometimes, diri ni Lord kinahanglan i-take away ito nga imo downfall. Diri ni Lord kailangan i-take away itong ang problema. Because the Lord is going to make a way through ito nga imo ginaagihan niya na. Do you believe in that, mga bugto? And even, mga bugto, Joseph, nakitaan natin kung how unexpected ang nangyari kan Joseph. Naging change ni Lord ang iya life from being a slave. Ang iya worst nga story nga ginhulog iya nga tunbangin ang iya kabugtuan, it turned out to be a beautiful story and in the end. Amen? David, nakita natin kung paano ni Lord gindefeat ang giant ni David unexpectedly. Because an way of defeating the giant was waraya aton mga isip. Only a slingshot. Daniel, nakitaan natin kung gaano ni Lord ginprotektahan ni Daniel, halayons din. Hindi rin natin gini-expect. Even ang mga tao that time, di rin na gini-expect nga, hala, ada pa Daniel, buhi pa? Kaya mga bugto aton kinabuhi, ayaw kawaray paglaom. Kaya ano unexpected para aton? Kaya ano unexpected para aton nga, bakit kakaiba man mga nangyari na Bible? Di ba yan, wari pa kita ito nakakita nga, ginsunog, tapos nabuhi pa. Pero dan una nagyayari ito. Kaya ano unexpected bugto? Because we people, we humans, ang maaram kita ng mga solution is based on a human standard la. Sanglit, kapag nakikitaan nga ni natin ang mga works ni Lord, para aton unexpected ya, kay wara ito ha aton na nahuna. Ngan di data makikitaan nga ang ways ni Lord higher than humans. Ang iya thoughts higher than humans. Iba si Lord. Iba si Lord mag-solve. Iba si Lord maghatag solution. Kaya bugto ikaw, kung may nakita na pinagdadaanan, tapos para mo, unpossible nga solution, wari na nangyari. Bugto may na pa ito possible pa. Kaya Lord, direct yan nawawarayan ng solution. He has so many ways kung paano kaniya bubulikan. Amen? Hindi nga atong passage bugto. It happened on the foot of the mountain. And it is a picture of a downfall. Kaya kasi, di ba, ito sa nga mountain, kapag ato kaigbaw, ano't may na dito? Peace. Mga tunugan hangin. Shhh. Ay, maupay kita huwag pinamati. Dahil siya kita ito. Tapos mga, tweet, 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 tweet. Hala, grabe ka, upay. Tapos, pag saring pala, tweet, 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 tweet. Video, video. Tapos my day. Diba? We are at ease pag adto kita. Pero yun at mga bugto, this is the opposite. In yung atong passage, it's the opposite nga nangyari. Di haubusan mountain. Kadadamon mga tao. There were multitudes, adapan mga scribes. This is a picture, bugto, of what life is. Maram ka bugto kung ano't life.
life doesn't always have a good time. Doesn't always have good times. Life doesn't always have good experiences. Life doesn't always have good people. Ngan dapat maintindihan ta ito. Amo ito life bugto. Diri ito life kung puro mag-upay. Kay bangin may daka na kuan mental ano di ba? Kasi that's true. Life is a combination of the worst and the best. You know what? Like Jesus, dapat this should be kung paano kita magre-respond sa life. Yan ang maaram na kita nga asya to natural life. We should respond like how Jesus responded. Ano ba ang gimbuhat ni Jesus? Lumusad hiya. Ginatubang niya ito nga mga tao, waray hiya humadlok. You know what? The Lord is an all-knowing God. Maaram niya what lies ahead at the bottom of the mountain. Pero ano niya gimbuhat? Lumusad niya. Asya dato ni muon bugto. Wari na kita, ayun na kita ito nga drama nga. Agidira ako makukuan na lot ako. Lik mag-a-apply kay mafe-failed na lot ako. Hala kay bano ko makakatrabaho? We should respond to problem like how Jesus responded. We should face it. We should embrace the downfall. We should accept that life is not perfect. I-expect nga may da always problem. I-expect nga magkakamay da ka failures. Embrace life. Asya tot life. Grabe Jesus, di ba? Pwede man niya magstay na dito sa mountaintop. Knowing nga maaram yan nga at dugudan mga scribes. Maaram yan ano nangyayari aubos. Multitudes of people are waiting nga iya. Pero Lord lumusad lagi apiya. You know what mga bugto? When you expect problems in your life, naiibanan it sakit. I remember, when nag-apply pala ako ha SC, may da ako co-teacher nga, nakadungan ko yung pagpa-medical. Tapos di ba medical, may da ito urinalysis bad to? Or urinary. May da urinalysis bad or CBC, dugo, di ba? Saan amon dugo, di haging kukuha koan, ini. Di ko nangangaralan na co-teacher ha. Required. Di kukuha namon dugo. So it so happened, nga hiyan nahiuna. Nahiuna hiyan naging kuhaan. So kadurungan naman dito ang iba pa nga mga aplikant sa SC, kaya nagbaba-medical liwa. Tapos may mga kadurungan kami nga kadadamo nga mga batanon pa nga mga magsusundalo. Same gapan era, pero ang era iba, di din era ging kukuhan era dugo. An amon didi. So happen, ngayon nga akong kadungan niya co-teacher, yan unang ging kuhaan dugo. Tay grabe ti strategy mga doctors, pag pinaka-istoryahan ka lanira. Hala, grabe, magtiteacher ka na, pero sige niya, pahid na din alcohol and gapas. Hala, pero naman ang imo ida, tapos tigdagin tusok. So ako naman, ito akong co-teacher, siyempre kasi rin niya, nakiki-istorya la. So nakalasan niya, as in nabantad talaga niya lawas. Tapos ito na mga sundalo haligid, nanhingatawa ito hira. So ako lahat kaya nakitaan ko, as in nakitaan ko talaga, nabantad talaga yung lawas. Tapos anyaging buhat, aniya left nga kamot nga, dirigin tusukan. Iya ito nakagat. Sumuga niya, nasa niya, pero habang ano saan niya nga kamot nakatulit itong doktor. Tapos ako naman, siyempre mas makarawid ko na akong mangyari, di ba? O pala kaya babae. Ako naman, nasa naman ako, bakay, wala pa kasi naka-experience, bakay, grabe ka na death pain ito ngayon maaabaton, kay baga, nabantad man kaluluwa. So ako gin-expect ko hiya, nga ini nga akong tudlo, may da ini pain nga aabaton. Di ba sumang kita ito? Kapag nagkikita nga ni kita palabas, nga maaram kita nga may magawas tigda nga halas ito nga screen. Di ba may dito mga kuwan nga, nagtutubong man laya halas, pero tigda may gumawas nga kuwan. Ako kasi kalason talaga ako ito. Pero pag i-expect nga ni natin nga, may magawas ini, may magawas ini. Di na kita nakakalasan. Di ba may dahil ni aswang, may kuwan hindi ni maguliat. Di ba di na kita nakakalasan. So, defense mechanism yan natin. Asya ito na akong gimbuhat. Tutusokon ini, tutusokon. Masakit ini yan na masakit. Sanglit bugto pagtusok niya akon, kunwari-waray lang. Alagan. Pagtusok niya akon, waray lang. Okay, pahid-pahid. Pero talaga may talaga dito bagang tukuban-tubak. So, waray nalaya akon. Kasi gin-expect ko nga may matusok, defense mechanism. You know what mga bugto aton kinabuhi? I-expect nga may problema nga maabot. Kaya ang tendency kasi bugto kapag gusto mo la maupalay mo buhay, gusto mo la chill ka la, gusto mo lagi hinigda ka la. Suguon ka na nga ni, aringit ka. Kaya gusto mo, nagda pa nga niya ako.
Nagaturog pa nga na ako, papukaw na ako, yung papaalog. Bugto, ito iyo kung waray tubig, aga pa expect susuguong kayo mamapag-alog. So, if that happens, di ka masasakitan. Pag siring pala, noy, pag-alog, maadi na ma. Kaya di ka nga nahigdaan. Pero you know, that's true mga bugto. Kailangan nag-expect nato ng problema aton mga kinabi. Kasi di rin na yan nagiging masakit. Nasing pangalan ako nabasa sa social media, okay lang kung ito kung damo ng problema. Ang importante, sanay ka. Di ba? Kapag sanay kasi kita, mas nagiging productive kita. Kasi naton attention, di rin nga dito nga problema. Ang aton focus, di rin nga dito nga problema. Kasi you know what mga bugto, the fact is, kapag ito sa nga problema, bago hain mo, iti mo talaga ito attention, aada iya. Sanglit, mag-apply ka nga ni trabaho, pag ibot ang hain mo man nga, may possibility, perhaps, nga ini di rin ma-consider nga akong application. Para if that happens, move on ka dayon like nothing happened. Diba? Diba? Productive ka na liwat, okay, mag-focus na lang ako iba. Mag-focus na lang ako ibang kuan, nga work. Kung ano pang pwede pagkakitaan. So that's life. Jesus, amo ton yaging buhat, maaram iya nga, adto ubos, dadamo dito mga tao nga maaram iya magiging challenge sa iya, magiging dako nga challenge sa iya. But ginlusad ito ni Lord. Amen? Hinot mga bugto, kay ano ba ang problema? Inevitable. Kaya ano nga, Christian ka man o diri Christian, kaya ano nga may problema? Kaya ano daw la? O sala, bugto. Simple lang ba ton? Because problem is a need. It problema, need ito hiya. Kaya di ba sing panganaton kanina, diri ka mag-grow kung waray ang mga worst. In other words, need talaga hiya. Imo ginaagihan nga na, waray itigbutang ni Lord, mo kay tripla ni Lord. Okay, para mag-suffer ka la. Diri to sugad bugto, need hiya. So sumirin ka nga ni need, waray ka choice, aagihan mo talaga. It's not wants. Diba? Need hiya. Kasi may experience mo talaga yan. Sanglit, ay kita ka pausang, kaya ano, may problema man ako permi. Kaya need mo iton. Pero nat mga edad yan na din ni. Huna-huna, pera ka nakatuig, nagdinaradarahin mga problema. Pero natindog ka pa. Amen? It means that that's not designed to defeat you. It is designed to make you grow. Need ito naton. Kaya mga bugto, biskan gaano mo pagustuhon nga magstay dito ha igbawit bukid. Kasi gusto ito naton, di ba? Sometimes nga the kind of vacation that we want is ang mga mountain nga mga vacation. Tara nga kita perseveranda. Pwede ito mamingaw. Pwede ito mapenhangin. Nga ito naman kita igid. Di ba gusto ito naton? Nga ito kita yabong. Sorry ka dayon. Di ba? May mga sagat kita iton. Gusto ito natin. Pero bugto, biskan gaano mo gustuhon nga magstay ito nga bukid kay mamingaw, maabot lagi hapit point na malusad ka. That's true. Ma'am ka mga bugto, may mga kapitbahay kami nga dito na ako like halubungan kawayan. I don't know kung maaram kami itong lugar. Basta ito mga bukid dito, at dito dapitit may bangon, hirayo pa. Ito nga tower nga nakikitaan, at dito luyo pa. Pero, waray ako ito nakabati haira nga nayakan nga. May relatives sira nga, diri talaga nalusad. Kasi bugto, may mga needs nga adiha ubos, malusad talaga hira. May natira term, tukad bad to, tukad tos lugsad. Ano siya ba? Suga dito. Natira term. Always itira nga malusad. Diri kasi nga tanan nga need adto igbaw, adto bukid. Malusad na malusad talaga itira. Ba? Ito reality. Salita aton mga kinabuhi, always ito maabot nga malusad kita. That's why bugto, ayaw naton i-underestimate ang aton mga valleys. Because they are capable of creating something beautiful in your life. Capable, ito hera. Ang paglusad ni Lord, ang iyan na-encounter mga tao. Unang-una, the huge crowd. Very, very huge. Diba? Haaton ansa kita ito, kapag ada kita aton valley, grabe, bugat. It's not easy to be in our valleys. Mabugat, masamok. Kasi crowd ito for sure.
pag abot nga ni, according nga natin scripture, pag luusad nila Lord, nakita nila nga nag-argue-argue ra didto. Amo to aton valleys, may crowds, may chaos. Ngan ano pa, ang nakita nito ni Lord, ang mga experts of religious law. Kung aton kinabuhi, rahin o ini, the people who seem to be expert about our life. Di ba? Nga mas dati pera-pera miya aton. Huy, kay di ba kuwang ka naman? Dapat sugod ka na ini. Ay, expert of religious law. Di ba? Dami ito ng mga tao ada aton palibot. Ngan, anadatnan ni Lord, the 9 other disciples who lack in devotion. Amo ito nadatnan ni Lord. Hino man ito hira. That's we. Diba? So, downfall, may mga problems. Downfall, adan mga tao nakapalibot ta aton who seem to be a test for us. And even we ourselves. Amo ito't mga test aton. But you know what mga bugto? Today, the Lord is going to teach us something. Kung anon aton bubuhaton, kung paano naton ipi-perceive ini nga mga downfalls aton kinabuhi. Nasaring ha verses 15 to 16. When the crowd saw Jesus, they were overwhelmed with awe, and they ran to greet him. What is all these arguing about? Jesus ask. Yun mga bugto. This is the reality. Our downfall is an opportunity for us to meet the Lord. Nasaring didi. When the crowd saw Jesus, nakadahera ubos pero nakit-an ni Rahi Lord. The Lord was coming into them. Ansya to bugto. Kaya ayaw pagsaya nga ito nga imo pinagdadaanan niya na. Because that is an opportunity for you to meet the Lord. Gusto ba ito niyo? Amen. Gustong-gusto ito naton. Na ano Bible? The Lord is close to the broken-hearted. He rescues those spirits are crushed. Very close si Lord ang mga tao nga broken. Kaya ano close siya? Because the Lord rescues. Rescues niya. You know what? Perhaps Jesus knows. Nga ini nga mga disciple niya nga sisiyam, they were greatly challenged na because of what happened. Because the story, wala nila ka-cast out kasi demon. Nga He Lord was there. Kin-reach out niya itong ayong mga disciple. Nga sisiyam. Nga not only the disciples, for sure, the Lord went down because He wants to help the possessed child. Kaya He Lord, close talaga. Yan na, you know what, bugto nga may pinagdadaanan kita. The Lord is there waiting for you. Ayaw pagsaya nga. It's an opportunity for us to meet the Lord. Kaya they met the Lord. Ito nga, bottom of the mountain. You know what, anong gindanas dito mga bugtuhan, mga disciple nga sisiyam? Embarrassment. Naawod dira duro. Kaya wala nila ka-cast out ang demon. Isipa labog to ha. For example, may daka na encounter nga na-possess. Tapos ginkinast out mo ya, tapos wala gumawas. Ano nim aabaton? Bangin ikaw na gumawas? Ako nadalan magawas? Makarawod talaga. Especially, disciples sira. Ngan, usa pa, nangyari na kasi ito ira nga prior story sini aton passage, nakag-cast out na ira demons. So this time, naawod talaga ira duro. It was embarrassment for them. And as usual, the Lord stepped in. Hito nga scenario. He Lord, naghimo yan paagi para ma-solve ang problema. Kaya bugto, ayaw pag-isipan nga, haay mo yan na challenge, waray ka kaupod. He Lord, husit ya makadai mo. That's why, in our downfall, we need to make it an opportunity to meet the Lord. Diri ka nagka-problema ka, waray ka nalugod umattend cell group. Ay, dahil ko lang gusto makita anak mga bugto. Period. Nagkamay dakat matindi nga problema, waray ka na umattend service. Dili na ako ma-attend laan service. Gusto ko laan peace of mind. Okay, grabe ka na service, gigerha ka na dito dida.
May pinagdadaanan ka, nagtinago ka, ay mo leader. Ani mo leader, grabe ng pagprinaya mo, grabe ng pag-reach out mo. Ikaw sige nim tago. Tago-tago ay kamo. Kaya ni leader. You know what mga bugto, kapag may ada kita downfall, himo nito natin na opportunity nga mas maidahop kita kan Lord. Ha presence ni Lord. Diri nga mawawara-wara lugod kita. Diri nga emote is life kita. May pinagdaanan ka, ay gusto ko yan na mag-emote. Gusto ko yan na dagat. Gusto ko yan na kuwan. Hangin. Adama ni mo gusto. Papa atin cell group. Di ba? It happens. Nangyayari talaga ito. Yun at mga bugto. Problema, normalia. Ang kapag may problema ka, dir talaga madali, di ba? So, problema, dir talaga ito nakaka-amaze. Pero you know what? Sometimes, nakaka-amaze it problem. Nga nakaka-amaze la it problema kapag nare-recognize mo Lord nga adahiya. Kasi, may mga tao man talaga nga makilala naton, di ba? Nga, halos ada na irang atanan. Problemado na iya career, problemado. Grabe nagme-ministry pa iya pamilya pa, iya pagindadara, and all. Pero nakikita ang tama nira nga malipayon. Nag-smile man lagi pira. Diba? Kasi bugto, again, it's how we respond to our problem. Magpadara ka langanin yung mga emote-emote. Good luck. Diba? This is the time, sing panganin ni Mamits, diba? The time to mature. So ano ba niya gina-arguhan dito? One of the men in the crowd spoke up and said, Teacher, I brought to you. So you could heal him. He is possessed by evil spirit and won't let him talk. And whenever the spirit seizes him, it throws him violently to the ground. Then he foams at the mouth and grinds and becomes rigid. So I asked your disciples to cast out the evil spirit, but they couldn't do it. You know what? Totoo kasi, hindi nga mga scribes, hindi binantayan niran mga disciples. So, amo nga may mga arguments didi, tungod, ini nga mga scribe, pagkita nira nga waray dumaraan power mga disciple, ginhimo ito nira nga way para malainon ini nga mga disciples in front of the multitudes. Amo ito na nabo. Sanglit, biskan ini nga tao, pagdao pala niya, kan Jesus, asya dahil niya ginistorya. So, ibig sabihin, asya talaga yung main issue dito. Kaya ano rin naririgumok. Amen? Amo talaga ito ang main nga issue. Actually, the one issue didahan, Father. Unang-una, an condition, han iya anak. Actually, ini nga iya anak, lunatic iniya. Asya talaga ito mga papa, no? It aton mga parents, they don't want to see their child suffering. Kaya kauupay ini nga gimbuhat ini nga father, nga gindaop niya kan Lord ini nga iya anak. And this is what parents should do. Okay, may mga parents kita di ba? We should always pray for our children. Always nato nira pray. Kay itself group leader nga ni, diri pa nga niya kaano-ano ito nga iya mga members. Ginpi-pray, di ba? So how much more kita nga mga anak ito naton? Anakan. Mga anak niyo. Di ba? How much more? Ginpi-pray nga nato ng ibang nga tao. How much more ito nga aton mga anak? Kaya this is a good example. Ini nga father nga ginhimo niya. Nga gindaop niyan iya anak kan Lord. And according to the Bible, amo man gud dapat himon naton ng mga parents and magiging parents. Ba? Nga dapat ini nga aton mga anak igdadaop ini naton kan Lord. Amen? So, ang condition ini nga iya anak, unang-una talaga, lunatic iniya. Sorvixed, ang tawag iya. So, aside lang nga na-possess hiya, may na talaga existing nga sakit. You know what, ano lunatic? Anong root word? Lone. So, meron ka nga ni lunatic, it is mentally ill. So, amo itong sakitan bata. Diri ito lunatic nga, nagpipinan loan. Dahil may mga lunatic ito nakilala. Iba lang ito, yeah. Iba lang. So, meron ka nga ni lunatic, that is mentally ill. So, nagkita ko mga picture, ano ba lunatic? Pagkita ko ng mga picture, baga talaga rin, mentally kuwan talaga hira. Ito na mga, kumbaga, normal ang mga pag-iisip. So, asya ito. So, meron ka naman nga ni cervix, they are inwardly trembling.
Ha, iba kasi nga translation, ang nakabutang talaga dito, ang term talagang lunatic. Tapos, unsorvixed. Inwardly trembling. Grabe ito nga pinagdadaanan ng bata. And, aside nga may existing nga mga sakit, hiya pa na possessed, possessed, an enemy. Imagine bugto. Hakadamo-damo han multitudes. An na-possessed pa, an bata nga gidaan niya may sakit. So makaluluoy talaga ini nga bata. Ngayon what mga bugto? Amo manggod talaga ito't kaaway. Aatakihon ka niya, kundiin ka maluya. Aatakihon ka kundiin ang imo weakness. Ito't kaaway. Na ano? First Peter. Stay alert. Nasa rin ang Bible natin. Stay alert. Watch out for your great enemy. The devil. He prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Stand firm against him and be strong in your faith. Remember that your Christian brothers and sisters all over the world are going through the same kind of suffering. You are. Kaya bugto ang Bible aton, we should stay alert. Pag may problema kita mga bugto, iton mga moments na kailangan alerto kita. Kay bangin himuon ito nga rasonan kaaway nga mapahirayo kita didakan Lord. Kapag mag-apply ka trabaho diri ka tanggapon, dapat alerto ka. Kay pwede ito himunan kaaway nga i-condemn mo nimo sarili. Nga maliiton mo nimo sarili. Kapag nakakasala kita kan Lord, kailangan mas maging alerto kita. Kaya pwede ito gamiton nga rasonan kaaway para diri ka na makapadayon kan Lord. Kaya nasa nga stay alert. An aton ungod nga enemy is an diri nakikita. Amen? Kung may mga tao nga giniinaway ka, may mga tao nga test haimo, be alert. Bangin malipat ka, taplongon mo hira. Diri hiran ungod nga kaaway. Diri nakikitaan kaaway. Amen? Waray ang Bible nagtutdo aton nga suga dito. Kaya kailangan alerto kita. Oops, ang mga self-control. Bangin may damakuan. Bangin kita may damaapadong. Kaya alerto. We should be alert. And you know what? Ini nga anak bugto. Aniya talaga sakit is a falling sickness. Di ba nasa rin nga na aton passage nga, nahuhulog na layatig the water or a fire. So, picture talaga yan, downfall. Bis kanini nga aton ko niya na falling sickness siya. Tigda na lang yan nahuhulog. Amiton una nga concern ng tatay. Ani kadua naman na concern ng tatay, yun at mga bugto. Ang disappointment niya ha mga disciples. As ito niya ginyakan, nasa rin nga aton passage kanina, di ba? So I asked your disciples to cast out the evil spirit, but they couldn't do it. Na-disappoint ini nga tatay ha mga disciples. Kaya you know what kasi, as I said earlier, mga disciples, nahimo na kasi ininira, nagag-cast out na kasi tera demons. Salit sugad na lang disappointment ini nga father. Hito nga, mga disciples. Man sometimes mga bugto sugad ito't nangyayari aton. May iba nga mga tao nga pwede ma-disappoint because of how we live. Kaya kita na mga Christians, kinahanglan aton ito hiya tagan talaga dako napansin kung paano kita nag-uukay nat life. Because siring pangalan akong mga nabasa nga the people around you, they know Christ by how they know you. Kaya sigmunta na lang nga nape-pressure kita, pero bugto, let's take it as a good pressure. Let's take it, ma-pressure kita for the good. Maging rason inihiya, nga mas mag-upay kita pag liban aton life. Kaya grabe talaga at Kristiyano. Pero that's true mga bugto. Something that we should not neglect. The Lord allowed it to happen. Unang-una kay the Lord perhaps wants the disciples to keep humble. Gusto ni Lord ipare-realize sa mga disciples that they can do nothing apart from the Lord. Kaya sometimes,
It's okay bugto nga may mga pinagdadaanan kita. It's okay na wari kita mga victories. Sometimes, the Lord just want us to be humble. Gusto lang ni Lord na ma-realize natin nga wari talaga kita kaya. And that is the reality. Nga may kaya la kita kung kaupod taan Ginoo. And that's what happened to the disciple. Ikaw bugto, perhaps the Lord who wants to reveal His power. Nga waray, ginalaw niya nga, waray maging successful ini nga mga disciple because the Lord wants to reveal His power. Same true aton mga kinabuhi. Kapag may mga pinagdadaanan kita, let this be an opportunity nga makitaan ang power ni Lord. Diri ang power naton. Kaya wala kita power. Amen? So it's an opportunity for God to show His power. Jesus rebuked the people first before the demons. Gin-rebuke ni Lord ang mga tao before an demons. Jesus said to them, "You faithless people, how long must I be with you? How long must I put up with you? Bring the boy to me." Gin-rebuke before ni Lord adil an problema ginuna niyan tao. The problem of the heart. Ansya dun, sarin ko yung mga bugto kanina, sometimes the Lord doesn't have to change the situation. The Lord just need to change your heart. Kung paano ka mag-respond sa situation. Grabe ni nga rebuke bugto mga disciples. Because an era failure. Pero you know what bugto, ungod manggod talaga ito. Ang character talaga naton, importante talaga ito ya. Nga, i-consider, labi na kay mga Christians na kita. Diri ko yung nangangalimtan kang pastor, nga nasa rin iya, it mga tao kuno around you, madali kuno ito sumunod da imo, pag okay it imo character. Diri mo kinahanglan mag-share ha era, because they saw, kung paano ka mag-live, nakikitaan nila, madali na lang mag-follow ha era. Nganongod ito niya, bugto. That is true. Because I experienced that, di na nagtika nga na akong Christian life. Nga, may nag-invite ta akon. Tapos, wari ako umaten tungod kay may Bible study, kay mag-istorya kami kan Lord. Kasi that time, diri pa kasi, ako kasing tao that time nga, diri ako mahiligan mga Bible, awkward ito akon. Umattend ako, tungod na nag-invite ta akon. Buutan. Tapos nagpe-perform pa yung maupay ang klase. So, na-feel ko, ay, diri ako ni ma-harm. Kay buutan talaga ya. But sometimes people are not being blessed. Diri ra nasunod da aton by what we say. Kung ano naton ginyayakan, but kung ano naton ginaak. Amen? So, atin himo ni Lord, gin-rebuke niya didi ang mga tao, ang disciples. Ano niya ka ni Lord? How long must I be with you? He Lord nag So, Lord nag-isog na iya. Because, ano na nabuhin nga mga disciples? Waray maturity nga nahinabo. Nasa lang, how long must I be with you? You know what mga bugto? The Lord wants us to mature. Diri, tanan nga panahon, kakargahon kita ni Lord. Diri, tanan nga panahon, uupdan kita. We need to know how to stand on our own feet. Ikaw bugto, yan na at your age. Kung kukuguson ka pan imo mama, okay la imo? Na anak, eskwela na. Na anak, updang ko ikaw, mapa-enroll ka, kukuguson ka. Di ba, biskan ikaw madiri ka. Das way, Lord, dinggulaan talaga, Lord. Nga, gaano ba ako kaiya mag-iinupod-upod na iyo? Manawaralaya ka dali, kumatali bukit, pagbalik, ano na nangyari? Bagan same scenario kan Moses, di ba? So ganito na nabo. Bugto biskan kita. Nasa ako kanina bugto that our downfall should lead us nga mapahirani kita kan Lord. Pero ito nga pagpahirani naton kan Lord, bugto, ayun na pagpinaagda. Diri ito nga ni mo sa group leader, magchichinat pa imo. Sige na God, attend na God.
Be, sige na God, love ka ni Lord. Tapos, 10 years ka na nga Christian. Tapos sinugad ka pa ito. Di ba, bugto? Ay, na bang pinaagda? Baby? Diri ka baby, ti mo cell group leader. May iba yung baby. Ay, kita mag pinaka-baby kay mga, ang angot na kita. Mga kuwan na kita. Mga kibalon na. Diba? Miskan ikaw bugto, diri ka matugot nga kukuguson ka lagya pa nimo pa. Miskan nga ni mga 10 years old ka, kukugos ka ni papa, mama na diri ka na. Diba? Papa, mature na ako. Diba? So, that's life. The Lord wants us to mature. Nasa rin Lord, how long must I put up with you? You know what? Anong ginkaisgan ni Lord? It's being with them and bearing with them. Asya itong kan Lord ginkaisgan na era. You know what, mga bugto? Aside that the Lord wants us to mature, the Lord also wants us to be built up. Built up na. Ikaw bugto. Maruruyag ka ba? Ang kakariguan ka pa ni mama? Dari na, di ba? Maruruyag ka ba? Nagpapabado ka pa? Sige na anak, ako na magsasaya. Malausi. Di ba? Kaya the Lord wants us to be built up. Maaram na kita maglugaring. Pag maatin cell group, di rin na napa-text. Di rin na napa-chat. Aada na ka mo? May cell group yan na. Maaram na ya Tuesday. Maaram na Monday, Tuesday, Wednesday. Everyday may cell group, di ba? An iba, kung di rin chat-chat, amulan ka bantadan kalag. Diba? Ay, may cell group ngayon. Kunwari pa. Kunwari nangalimot. You know what? The Lord wants us nga ma-build up kita. Pag time na, pagliwan na. Ano man, cell group leader pa magliliwan? Cell group leader pa magpupukaw iba para ka lang maka-attend? Ano man, Sunday na, tatawagan ka pa ni pastor? Ano man, pag may problema ka, mag-i-emote ka na la? Bata, amen. The Lord wants us nga, at least may baro. Pag may problema nga ni kita, halahay na ko, nawara na. Oo, kono, rest, anay, rest. Takay, adlaw-adlaw ang problema. Ato na everyday rest. Ay, amen. So, you know what, mga bugto, anong yakan ni Lord? Bring the boy to me. Me. You know what? Though Lord nag-isog hiya, waray hiya naging unkind. Amo kasi ito Lord, mag-iisog laya pero diriya magiging unkind da imo. You know, the Lord hates sin. Pero naging unkind ba ya aton? Waray, lumusa diya. Nagsakatawang tao na matay para aton. Because the Lord can never hate you. Ginhimo kita ni Lord. Amen? Kaya ayaw natin isipa bugto. Nga, kapag aada kitahin mga maglain nga sitwasyon, diri kita bubuligan ni Lord. That's a no-no. Bubuligan kita ni Lord because the Lord's kindness remains. Diri ito depende kung anon atong gimbuhat. Kaya namatay hiya cross, diri man ito depende aton. Maara man ni Lord na makasasala kita, pero namatay lagya pa hiya cross just for you. Just for you and me. Kaya always remember bugto, nga welcome kita always ni Lord and iya goodness. Welcome na welcome kita niya. Kaya that's true talaga. The Lord's kindness leads us to repentance. Amen? So nasing Lord, bring the boy to me. So ano nangyari? So they brought the boy, but when the evil spirit saw Jesus, threw the child into a violent convulsion, and he fell to the ground, writhing and foaming at the mouth. How long has this been happening? Jesus asked the boy's father. He replied, since he was a little boy. The spirit often throws him into the fire, the water, trying to kill him. Have mercy on us and help us if you can. Lord, buligi ako kung makakaya mo. Abeton yakanhan,
Father. So, the father doubted. Nag-doubt bugto ang tatay. Kaya ano yan nag-doubt? Tungod ang mga disciple. Nag-doubt niya. Nakitaan niya nga disciple, wari ka cast out. Salit niya nag-doubt lot niya, ala bang, dirlot ni makast out ni Jesus. So, ganito niya thinking. Asya tubog doon reality. Ani ba nga tao, dani magda-doubt ito yung raaton. Kapag may nakita mabuhat nga diri, same kung anong gimbuhat ni Jesus. Kung diri Christ-likeness ang aton nakikita, magda-doubt, Christian ba ito hiya? Kaya, it's important build up kita didakan Lord. The disciples failed to cast out the demon. Anong rason? Lack of devotion. They lack in prayer. Bukto, we are Christ's representative. Kay Alpha, mga representative kita ni Lord. Ngan, we should represent God well. Na ano Bible? Encourage the young men to be self-controlled, and everything set them an example by doing what is good. In your teaching, show integrity, seriousness, soundness of speech that cannot be condemned. So that those who oppose you may be ashamed because they have nothing bad to say about us. So, yun at mga bugto, ikaw story kanina. High school ako, umattend ako han Bible study, not because nga magtutok kami about God. Not because nga Bible study. Kaya I was the kind of person before nga nadira akong mga Bible thing. Awkward ito akon. Nan diri ko tiya gusto. May kasi ako classmate, kabubuutan talaga niya. Fourth year na ako niya gin-invite, second year classmate ko hiya. Hiyan amon rank 1. Habugos nga Arbek. Tapos kabubuutan talaga niya. As in, pag invite ka niya, maupod ka, kay maaram ka nga, diri ka mapapahamak. So ganito, honestly, so ganito na akong reason. Kaya, that time, though ako natuo sa nga rason is, maupod lang ako kung umupod na ng ibang friends. Pero, deep inside my heart talaga, I want to go, kay maaram ako nga, haiya, dik mapapahamak. So, di na ko na-realize yan nala, habang meditate ko ito nga, perhaps she represented Christ well. Diba? Because she was able to draw people near to God. And that is true, bugto. Sometimes, we Christians may pressure talaga aton. Ako honestly, na-pressure ako han pagiging kay Alpha member. Asay pa kay may position ang ginhatag. Di dan magte-take akong board exam. Ini honesty niya. Anak di ako no nahuna. Paano kung direct mapasar? Tapos ang gindadara namon nga organization sugadini. Tapos ako pagod ang president. Pero you know what, ito nga pressure bugto. Ayaw ito iglet nga mas ma-down ka. May na kasi bad and good pressure. Ang good pressure, amo ito ang magde-develop pa imo. Amo ito ang magpapaprogress sa imo. Sanglit ang gimbuhat, nagtuhay ako. Kung ano ang nasasalina ako na oras ginaram ko. Kung ano kaya ko buhaton ginaram ko. But it's a good pressure. Handuskan kita ng mga Christians, dapat sugad ka hini mag-behave. Dapat sugad ka hini. Dapat ikaw ay Christian ka, diri ka nalilate. Di ba mga pressure ito? Pero always ito natin consider aton mga hunahuna. Nga, we are always willing to change. Bis ka nito maging maiha, at least you are doing something. Example ha, 1 month, 30 days ito ya, and emulate 29. At least may dakausa nga ginihimuan mo. Si next month, duwanan mo on time. As in. Kasi iba-iba kita struggle. Iba-iba kita struggle. May mga tao talaga nga struggle ito ni Raso gaditon. Nga nakausa ako ito. Pero I cannot say nga, diwari ako may ginihimo para ko ito labanan. Sadyang malakas ang hatak ng gravity. Pero, you know what? Ito nga mga small faith, bugto, maabot it time. Siguro ni mga tao, diri ito nira struggle because diri rasugad ito, diri sugad ito nira environment or diri rasugad. Pero maabot ito time. Ito nga imo mga pagkakamali, maitatama mo ito. Let this be a good pressure aton. Nga ma-encourage kita nga, mas magtuhay kita, haaton pangalagad didakan Lord. Amen? Amen. So, that is, so yan ang mga bugto, we Christians, I know may mga pressures kita. Ang gina-expect na imo mamahay mo, iba. Hala, ikaw kay nagsiserve ka kan Lord,
Tapos pag nauli ka nga ni din ni Bali, nabaton ka laakon. Pressure. Di ba? That's true. Kaya, ang pressure, let's carry out it well. I-carry out yan natin nga magkamay dayo maupay nga impact. Mag-develop iya aton as a person. Ano niya kan ni Lord? What do you mean if I can? Jesus asked. Anything is possible if a person believes. Nabutang ko didi. Ay waray ko kabutang ano sa nga kuan. Ang translate sa nga record. Nasaring ha Matthew. The father instantly cried out. I do believe, but help me overcome my unbelief. Ay adi nabutang ko. Nabutang ko. So, the man has great devotion actually. According to the record of Matthew, ini talaga nga, Father, makusugan niya devotion kan Lord, makusugan niya connection. Kaya paglusad pala ni Jesus, hinun-una nga dumaop, it was the Father. Paglusad, according nga record ni Matthew 17, paglusad ni Jesus sa mountain, dumaop dayon niya. Nga nagsinunod niya kan Jesus, naghatag na yan iya mga karagsignon kan Jesus. So grabe niya devotion kan Jesus talaga. Pero ano ang kulang hini nga Father? It was faith. Nasa rin nga niya didi, help me overcome my unbelief. So kulang talaga hiya, pagtuo. So bugto, perhaps yan na, first day of August, perhaps damo yan ang mga decisions nga ginihimo naton, di ba? May mga small steps kita nga ginihimo. Perhaps it is a step to find a job, a step to a college life, a step to a relationship, or a step to get married, or to find a partner. Hay, August na. Dapat may dana ko yan ang bagan nakikita. Dapat may dana ko yan na nababantad-bantad. Diba? May mga small steps. I just want you to know, Bugto, that every little step that we do requires faith. Good nga mga steps na ginihimo natin, Bugto, kinahanglan may pagtuo. Lakipan natin ituhin pagtuo. Hinuwat mga Bugto, kapag naghihimo kita ng desisyon na aton kinabuhi, one thing is for sure, we are not certain of what lies ahead. Di kita sure. Nag-apply kaya na trabaho, di ka sure talagang matatanggap ka. Nag-college ka, di ka pa ito sure kung mapapasar ka talaga. That's why kinahanglan natin in faith. That is for us to keep going. Para ma-fuel kita. Para ma-stay motivated kita. Para ma-stay encouraged kita nga, though there are impossibilities, nagtuod kita kung anong diri natin nakikitaan. Natuod kita kung anong diri pa natin na-experience. And that's faith. Ano ba ang faith, mga Bugto? Anong ginya ka ng Bible? Faith is the confidence that what we hope for will actually happen. It gives us assurance about things we cannot see. Through their faith, the people in days of old earned a good reputation. Kung babasahon ni naton nga bugos na passage, gimpakita ni dakon paano hi Lord nagwork through mga faith and mga old people. Ngan makikit-an naton grabe Lord. Mga kakaiba nangyari ha ira. Grabe, iba-iba ang way kung paano ni Lord gin-fulfill ito nga ira mga kinabuhi ang mga promises ni Lord ha ira. Ngan basahon naton Bugto abot andog tong niya, amitot faith. Amitot faith, Bugto. Ang tuod ni Sarah, nga habis kan lagas na yung magbuburo pahiya. Faith ito. Kasi, ako, as in, na-amaze talaga kung paano ni Lord nag-work talaga. Han mga tao. Sobra ka unexpected. Kung naalabog to, imulula. Siguro ko tamay, 100 years old ka na nalula, tapos nagburod. Hala, lula. Anay, hinun tatay. Di ba? Nasyak ka mas masyak ka kung nag-anak pa. Tapos dire si Saryan. Confident. Di ba? That's faith. Natuod kita kung ano, diri natin nakikita. Natuod kita kung ano, wari pa natin ka-experience. Amen? Yan mga Bugto. Ang konseptuhan faith sa Bible, it is not to see is to believe. Diri iton. It is to believe even if you cannot see. I remember kasi Bugto, ini kasi akong mama, may da kasi inihiya,
sangkay. Hindi nga iya sangkay, na aksidente kasi inihiya. Ang trabaho ini nga iya sangkay is aadahiya ha ice plant. So nag-uupod-upod diyan mga biyahe, mga truck, mga ice. So, I guess dadamo din yung mga taga-Loyuhan Kapitolyo or Loyuhan Hospital na okay, di ba? Ang mga boksingero natin didi. Ito talaga dida may igbaw, ito dida nga diversion. Wala pa ito dida mga barricade. Wala pa ito didahan mga, ito nga mga, kuwan ba nga, pag auto magsala nga ni pagliko, mabunggula diri mahuhulog. So damo ito dida nahuhulog talaga nga mga truck. Hanuna nga panahon. So bali ito nga, sangkay ni mama, usa ito. Ngan iatrak kagin sasakyan nga kanan ice plant, kanan mga ice. Nahulog ito dida. Ngan, according nga akong cell group member nga dito na okoy, ungod ito, may dakuno talaga sa ganito ang situation, kay nagmalasnaw nga ni kuno to dida nira lugar. Okay, dadamo ko na talaga itong nahuhulog dida. Dani ko no, amot dida ako, nangalimot ako usa kung mga harina bag to. Basta may mga truck ko nitong nagkakahudlog ko no, tapos, nagiging free na hira. For example, nagkahulugan ice, may ice na hira. Nangunguha ko na tira. Kasi also kasi itong mga accident sugad dan una. Miskan ang diversion dito amon dapat akan lapwas. May dato dito nagkakatutumba nga mga beer. Ang mga truckan mga beer. Tapos pagkagabi, yala mga hubog na kapitbahay. That's true. That's true. So adi na kita balik na kita kan mamasangkay. So ini kan mamasangkay na apian aksidente. Nahulog iya talaga. Sadly, nauto dan iya kamot. Tapos, hira mama kay friend man niya, no? Hiran unang kumad to hospital. Ito na hospital. Pag kita na nautod manggudan kamot. Nasya na to. Uli na hira mama. So hira mama, they were the first to tell han mama ito nga nautdan. So, an mama, itago na lang nato na pangalan nga Charo. Malilipat na lota ko ini. Mga ngaranan ko na lotin niyan. Si Charo. Si hira mama kasi, hira man unang anak ko kay, siyempre, konera, solid friends. Wag sige, na-disgrasya ko, tara ka doon sa ospital. Kato dayon, dalagan dayon. Tapos na, uli na. Hira maman magsusumatan maman na utdan. Ito na rin ito. Manacharo, hikuan, anay. Yung aranta nala Darin, for example ha. Darin na aksidente. Ito nga maman, ito yung Manacharo, wari ito tumuod. Nag-isog lugo diya. Marayaw niyo. Dirt mo pa yung entremis ha? Wala niyo mga batasan. So ganito niya kan. Manacharo, diri ungod talaga. Na-aksidente talaga at to hospital yan na. Panguli daw kamo. Diri, kamo mga batasan. Mga tao, so ganini, yung laging kukuha nit lagas. Ata kayan. Upod niya ramamang osa nga sangkay. Kina-stress na ada. Ginitsa niya ang sako nga ito nga kan Manacharo. Ito nga sako na kada ito ang kamot. Han iya anak. Ungod nga niya, di man iya kamot. Pagab, nawindang man naman at siya. Pero, true. Asya talaga itong nanabo. Sanglit tumuod na hiya. Ano ha, di ka matuod? Itchan, kamot. Ungod nga niya, di nga niya kamot. Ano lang paghatag mo nakasugad. Appear. Or nakasugad. Nung tumuod na hiya. You know what mga bugto, ayaw kita, dapat ating Christian life, diri kita sugad dito. Diri kita to see is to believe. Kay bagin makalasan ka kung ipakita ani ni Lord na imo. Bagin sabihin ka, Lord, ayaw anay. Mas pipiliin ko na lang maging faithful lugod anay bago kumita. Because the kind of faith that the Bible teaches us is not the kind of faith nga to say is to believe. An aton to believe biskan di mo pa nakikitaan. Ito kanan mga tao la ito. Kaya di ba yung Manacharo, pwede man niya tumuod nga. Wala na, disgrasya talaga. Hain man, diin nga ospital, ano nga room. Pwede man sugad ito, diri lugod nga. Dere, kuhan, marka mga batasan. Okay, adang kamot. Proof of payment. Adi na akong kuhan. Proving. Kamot manggudan niya anak. Hala, kamot ininak-anak. Para pa nagbaklaw. May nautad na lang ano, may napakuan na bash pa. Yun at mga bugto.
high eskwelahan, iba dito it konsepto. Tatagan anay kita lesson before kita tagan in test. Makuri na ito aton, di ba? Pero yan mga bugto, life, mas makuri. Kaya life, tatagan ka anay test bago ang lesson. So kung na-eskwelahan, nakukurian ka, bugto, mas makuri ang realidad. Ako talaga, that's true. Dan estudyante pa ako. Ito nga feeling nga, ikaw na may pinakadamo nga pinagdadaanan na kalibutan. Tungod kay tanan nga subject, may project. Tanan nga subject, may summative test. Tapos kumpre pa niyo or midterms pa niyo. So, ito nga feeling nga, nadiri ka masabod. Kaya mo nang ginaadman. Kasi sasukalan ni mo, mama, day, palit daw anay bitchin. Lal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 a. Pinabati ka na la. Ay, busy nga anak-anak. Maabot ka pala iyo. Grabe talaga, dadamo talaga na akong kuhan. Balita mo na, diri ka lang masugo. Feeling nato ni kita na may pinakamabugat na pinagdadaanan. Na-experience ko talaga iton. Up until pagkadikon, ungod na kinabuhi. Bugto, mas makuri. Mas makuri pa ngayon. Kasi nauuna ang test before ang lesson. Nauunan magsakit. Nauunan magbugat, nauunan magkuri nga sitwasyon bago mo mabaruan kung ano gud ang karuyag ni Lord ipasabot ta imo. That is the reality. Kaya students out there is more. May pa ito more. Hulat la ka mo pag may nga na kamon ungod nga life. Kaya bugto, since that is the truth, since that is the fact, kaya kailangan kumapit talaga kita kan Lord. Kapit talaga kita kay makuri talaga at kinabuhi. Kailangan ta talagahin pagtuo. Amen? Ngan bugto, ano ba gina-require ni Lord nga klase nga pagtuo? Matthew na akong kuha. Pero parallel in hiya. Parallel in story natin. Nasaring man. You don't have enough faith, Jesus told them. I tell you the truth. If you had faith, even as mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it would move. Nothing would be impossible. Yun at mga bugto. Ang gina-require Lord na faith ta aton. Diri man an dako nga pagtuo. Makusog. Iba't dako nga makusog. May mga bagay nga dako pero diri makusog. Oh, nagtatawa ka mo. Ungod, di ba? For example, lubo. Igbagtak nga nito imo. Okay la. Biskan dako pa ito. Ba? Pero bugto, may mga gudti pero makusog. Bala. Try la. Kundi. Okay man la. Grabe. Dapat sila na nakamot. Okay la. Di ba? Diri tanan nga dagko makusog. Kaya Lord, wala yung mag-require dako. Gusto ni Lord, gutila basta solid. Basta makusog. Amen. Bugto. Sigo naton. Tatagan ka opportunity nga maging usa nga pinakamayaman habug-os nga Pilipinas. Pero nim ulo sugad la kada kon monggos. Go. Igagrab mo. Usa ka pinakamayaman. Mayaman ka pa kan Diaz. Pero nim ulo sugad la kagutin monggos. Oh no. May makakapa-eskwela tatim kabugtuan. Grabe itong sacrifice ada, no? Okay, may mga gindadara nga pamilya, may mga pa-eskwelahon, tanggap ko na. Yun at mga bugto, diri natin karuyag. Kaya nadiri kita guti. Wari kasi surgery nga mapadako ulo. Kaya kung may surgery, di ba, okay lala aton, at least millionaire ka, ipa-opera dat ngayong ulo, padako, pabumbahi. Paglobo, ang tanglan hilaba. Talaga pubusan mo mga baba, mo irong. Pero balita bugto, the reality is, we hate small. Ini dire ko ginyayakan nga tanan ha. Pero, mga babae talaga, kakalibutan. Ano yung standard when it comes to choosing a partner? Ano number 1? Tall. Pare, naikis na. Dark na lang ni takuha. Wala na ako ni chance. Pero that's the reality, di ba? Gusto ko nila tall, dark, handsome.
At least may dark. At least may dark. Problemado ka kapag brown out. Laban ka. Di ba gusto mo magbalhin trabaho kaya nadiri ka di dahil tatrabaho kay gutin salary? Di ba nadiri ka magtinda load? Hey, tigdos man letot ko an income. Nadiri ka good day. Gusto natin dag ko dayon. Yun at mga bugto, diri tanan nga good day, powerless. Diri tanan nga good day has less effect. He Lord, gutilan iya gina-require ha aton. Kaya kita, bago kita masugad hini kadag ko, we were just an embryo. Embryo lang kita, sperm cell. Mga nurses, di ba? Nagtikang kita embryo. Ito sa nga puno, nagtikang letoy ha, seed. Kaya bugto, yan na, imo mga ginahopa, imo kinabuhi. Tikang ito, ha mustard of faith. Biskan guti lang nga pagtuo, bugto. Biskan laguti, basta makusog. Amen? Ano ba't mustard seed? Mustard seed? Guti talaga niya. Yun mga bugto, mustard seed, according to my readings, is the smallest of all seeds, yet when planted, grows and becomes the largest of all the garden plants that the birds can perch in its shade. Diba? Good nila, pero fast growing. A fast growing annual herb. Hao sa katuig yan, fast growing. Grows up to 10 feet tall in just a few short months. Amay to yait, mustard seed. Give relief from the number of migraine attacks you get. Ka-open nga ninyo mustard. Yun din may mga migraine. Di ba? Atong problema mo. Di ba migraine? Masakit ito ulo. Ako kasi may migraine ako before. Pero yan na, I believe na heal na hiya. May migraine ako as in, ako talaga itong sinuntok na ulo. Kay, masakit talaga tiya didi. Kung para ako, ang makakaisan pain is kung susuntokong ko iya. Ako itong sisiniring, bibinayo bagang lobby. Masakit ito ulo. It represents our problems. Masakit ta ulo. Masakit ta ulo, mawarayan kwarta. Masakit ta ulo, wari ka na allowance. Everything is masakit ta ulo. What do we need? A mustard. A mustard of faith this time. Amen? Yun mga bugto, ini nga mustard of seed, amin yan mga kung paano nagtikang ang Christianity. Di rin man daming Kristiyano nagtikang, di ba? Pero yan na, halos bugos na kalibutan na siran ng Word of God. Mustard ito iya. Ini nga mga tao nga may mga mustard of faith, amin na rin mga tao, mga disciples nga fast growing. Di rin na rin mga tao nga dagkudayon, good tila, pero grabe na era growth. Ang mga simple nga correction, ginkukuha nira, ang mga simple nga rebukes, accept nira, salit nag-grow era. That's a mustard of faith. Ngan it mga tao bugto nga may mustard of faith, amin itong mga Kristiyano nga gintataas ni Lord. Ang mga tao nga willing la ma-correct, willing la ma-rebuke, willing la tutduan, amin itong mga tao nga gintataas ni Lord. Ang mustard of faith, it will give you relief from any headaches. Ano mo, member, masakit ta ulo, bugto, mustard of faith pa. Ano mga katrabaho, masakit na ulo, mustard of faith pa, bugto. You know, tabalay, bugto. I always see them as someone whom I am winning talaga. Though I cannot literally share them the word of God because their hearts are not open. In the way I act, tabalay, ginihimo ko yung way of soul winning. Ini na-learn ko lang ni kan pastor. Nga nasa rin nga pastor na una, biskan ko no hawayan, pangangaon, magbubutang ka mo tubig for everyone na, bubutangan mo toothpaste and toothbrush, sa gaditon. So, ang nahimo ko dida is an kanan pangaon. Kaya toothbrush, di ko nahimo kaya nauuna man ni mama pagmata. Nauuna man niya pagmata agon. Ako nito talaga. Pag nangangaon kami, waray pa nga ni tubig, ako ito nagpo-provide tubig, tag-urusan na iton. Asya kita, ako na yung tubig. Nafe-feel niya nga, grabe may nag-provide na akon. You know what mga bugto? Umabot talaga ang point nga ako naman ang nasyak. Kaya nakitaan ko mama, anyagin po provide nga tubig for everyone liwat. Mustard of faith ito, you don't know. Nakakag-change ito, iba nga tao. Biskan simple lang ito, bubutangan mo la Colgate, it's a good act. Ba? Faith ito ya.
Nag-change ang era perspective because of the way you live. And because of that, pati hira na-change. So yun na nangangaon nga ni kami, tapos it so happen nga, like for example, limaman na uuna, makikita ko, hiya, nagpo-provide na luwat hiya, like water for everyone, pag waray pa tubig, tatagan ka niya tubig. Madan una, diri ko pa ito nakikita. You know, diri necessary nga dagko dayon mga bugto. Bis ka na nimo pagtirok, ayaw ka pressure kung waray ka natitirok. Kay tuyo labog to nga damo talagang demand sa iyo balay, normal na ito. Yan mga bugto ako experience. Ako kasi talaga ako nakakatirok kami da 20% savings. Kung kasi ito bugto akong talaga challenge. Kaya akong talaga ito sweldo, masakto lang ito't mga kailangan na balay. So naging bubuhat, nagtitiis ako mga kung ano't nasasalin. For example, 100 na lang salin, hinuhulog ko yung alkansya. May 500 ako nga nasalin, hulog. Dili ko naging kukompute nga, dapat 20% akong savings. Kaya iba-iba manggod kita sitwasyon, di ba? So madepende kita, magtitinirok ka man nga ni, pero yung mga kaupon nanduduas na, waray sura, waraging kakaon. Di ba? So, hiya ko, nagtitiis ako kung ano't nasasalin ako. Gintitirok ko, dako yan nabulig bugto kayo. Pag abutan mga emergency, nakakabulig hiya. So, kung diri ka mugod kayamanan, everyday an emergency. Everyday an emergency. Imo tinirok tig 5 days la. Abonado ka pa kaya, imo gimpalit nga tirukan. Sigun ta tig 150. Bali ang 10% ginbayad mo lang imo tirok. Ay, pero that's life. Sometimes we need to be contented kung ano pala it may da kita. Diri man ibig sabihin nga forever ka na sugad iton. Ito nga may da ka, pagtiis la, someday, that is your mustard of faith. Ayaw ko pagsari nga, hagis, just man la ini, di ko na natitirukon. Kuwang ko na la ini, hapil. Wow, mayaman. Diba? Igsyut la ito iya. Nata ako mga tirukan bugto. Tig-usa lang ka bulan, lokbot na liwat. Kaya, grabe na mga emergency. Sige, pag kinaarabot. Pero natuod ako nga, maabot gudit panahon nga waray na emergency nga maabot. Nga masisettle na ito nga savings. Kaya, bugto, kuala, tiis-tiis la, siring pa. Amen? Tiis-tiis la kita. You know what, bugto? Let your downfall make you more faithful. The Father instantly cried out, I do believe, but help me overcome my unbelief. Help me overcome my unbelief. Yun mga bugto, ang ginaron niya, overcome my unbelief. So, anya problema is heart. And that's sometimes so we are. Ang problema talaga natin is heart talaga. Diri talaga ang sitwasyon. For God to change our heart, kailangan maging honest kita, didakan Lord. Yun mga bugto, gusto ba niyo malaman kung paano nagwo-work ang faith? Gusto niyo malaman kung paano nagwo-work ang faith? Amen. Sige, very quickly. So I need someone to be here on stage. Nga, kikitaon natin kung paano ba faith nagwo-work. Sige, Lawrence na la. Kikitaon natin. Sige. Bugto sugad ini kung paano nagwo-work faith. May time pa man kita. Once in a lifetime line yung opportunity. Okay, natras. Nakita ka? Dere, that's faith. Sige, Renz. Sige. Libot anay ko makanan na pulo. Para malipong ang kaulo. Kasi life kasi talaga may mga times na malipong aton ulo tungodan mga problema, Renz. Ay, okay, tama na. Kay nagawas ka pala ngayon ako. Sige, Renz. Sige, Renz, ha? Sige, mag-i-instruct ako imo. What you need to do is to follow my instruction. Okay, Renz? Is that okay? Sige. Renz, turn right. Turn right. Turn right. Oops, tama na. Sige. Forward. Oops, anay. May hagdan dito rin sa hinay-hinay. Sige, forward pa. Oops, hada ka na hagdan.
Sige, forward. Inahinay pag forward. Oops. Sige, turn left. Sige, forward pa rin. Sige, go. Forward na. Oops, turn left, guti. Sige, forward pa. Oops, ayaw anay. Turn right, guti. Sige, forward. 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 Turn left. Turn left. Turn left pa rin. Turn left. Okay. Masaka ka na liwat na hagdan. Okay, masaka ka na liwat. Oops. Sige, forward. Forward. Oops, awanay, awanay. Turn 180 degrees. Ay, mat major tiya, maarami tiya. Oops. Atras maguti la rin. Atras la maguti. Uguti la, tama na. Oops, anay, sige. Atras paguti. Usa pa. Uwas, tama na. Lingkod rin, lingkod. Bugto, that's faith. Ginharm ba ya? Waray, di ba? Maaram ya kayo nga waray di dalingkuran, pero nagtrust dia pag sir nga lingkod manggudlay ya. Ba? Thank you, Renz. Bugto, that's how faith works. Sometimes the Lord would give us instruction. May pinagap ako pa niyo. Sometimes the Lord would give us instruction. And what we need is just to trust Him. Biskan di rita nakikitaan, follow la. Biskan di rita nakikitaan, obey la. Amen? Bugto, let your downfall make you more faithful in the Lord. That is your opportunity. Nasa rin didi. The father cried out. So amo na ini. This time, ini nga father kasi, grabe niya devotion, and maliha iyan iya unbelief. And that is something again change ni Lord. Ini nga father. Kung iyo kuan liwatan story ng prodigal son, di ba? Ang salat ito na inabu, gin-admit niya, naging honest niya, papa, nga, nagkasala ako, mali nagdesisyon na ginhimo. Bugto, as we come to the Lord, kinanglan sugad kita iton, we should be honest to God. Maging honest kita nga, Lord, nagkasala ako. Lord, mali nga desisyon na akong gimbuwat. Willing man ni Lord nga buligan kita. Amen? Bugto, ito nga faith, ito nga Father, it allowed God to heal His Son. Kay gidaan na may ada devotion. Kitaon nato na next verse. When Jesus saw the crowd of lovers was growing, he rebuked the evil spirit. The spirit that makes this boy unable to hear and speak. He said, I command you to come out of this child and never enter him again. Then the spirit and threw the boy into another devotion and left him. The boy appeared to be dead. A murmur through the crowd. As people said, he's dead. But Jesus took him by the hand and helped him to his feet and stood up. Yun mga bugto, grabe Lord. Kita niya papabayan. That's who God is. That's what God do. He will take you by His hand. He will help you stand up. Diri ka ni Lord papabayan nga sugad bugto. Kaya daop kita kan Lord. What enables again the Father for God to work, hai anak, ngay gil, it was His devotion and it was His faith. Bugto, for us to see the Lord working ha aton mga downfalls, diri naton kinahanglan lahin faith. Kinahanglan luwat naton hin prayer. Kitaon naton na aton next nga verse. Afterward, when Jesus was done in the house with his disciples, they asked him, why couldn't we cast evil spirits? Jesus replied, this kind can be cast out only by prayer. Ano ni Jesus? Prayer. Lakan na faith. Inuat mga bugto, Jesus. Antin pipertin niya hapart mga disciple. Ginyak na niyan mga disciple nga makakast out lato through prayer kay ami tuan kulang han disciple. At mga disciple may faith hira kan Lord kaya siya nga niniragin cast out. Diri mat niray himuon kun warira pagtuod kan Lord. An kulang nga ira an faith. Kay hira Lord kumadto habukid, hira naghayahay hira di ubos. An siya naging kulang nga ira. Kaya ginyak na nira ni Lord makakast out lato through han prayer. Hinot mga bugto it prayer connection ito naton kan Lord. Prayer and faith enables each other to work. Ani mo prayer mag-work ito kung may faith ka. Ani mo faith ito mag-work ito kung may daka prayer. Pero kung puro ka la prayer, waray ka faith, waray mag-work. Waray power nga makikitaan ni Lord, makikitaan naton
nga power ni Lord. Kung puro ka la faith, waray ka prayer, waray liwat work nga makikit-an kan Lord. Ang Father, ang kulang niya, faith. Pero naging honest naman niya kan Lord, so na okay na niya kasing-kasing. Ang disciples, ang kulang nira prayer. So ang disciples, waray ra nakag-cast out, kay waray ra prayer. Ini naman nga Father, waray ka cast out katikangan anay, kay waray pa hiya faith. Gindil anay ni Lord ang iya kasing-kasing. Amo ito gimpakianan ni Lord, kakano pa man ininanabo. So di na ito nagsaring ang Father nga, help me overcome my unbelief. Kaya bugto, duwa talaga ito. Why do we need to pray? Bugto for us to be guided into the specifics. Kasi ha Bible, wari dito magjakan nga, di ka nga nitanggap mo na trabaho, sugad din yung bubuhaton. Pag-apply utro dito akuan, tapos, wari ito sugad na Bible. Di ba? Ang ginbahatag ni Lord aton is a good future. Kaya when we pray, the Lord is guiding us. Gingagad kita ni Lord into a certain person, into a certain situation. Kaya kung diin, mababaro kita kung anong tama himuon. For God, for us to know God. You know what mga bugto? Kung ginhatag ni Lord tanan nga answer ha Bible, siguro not Bible direlay ni sugad kadakmol. Kung tanan kadadamo naton nga tao, tatagan kita specifics. So gimbuhat ito ni Lord. Para ano? Para may time lagyap kita nga makiktok ka iya. Isip pala niyo, kung tanan na answer na atong problema aada Bible, makikistorya pa ba kita kan Lord? Yan na nga ni nga diri, halos diri na, di ba? Bangin ko man ito nalakitan tao, huy, ano pa ito nakabutang nga Bible kapag kuwan, for example, na-tempt ka, ano pa nakabutang nga nalakihimuon? Hatawo ka na lang mapakiana, diri ka na magpipray. Kaya that's prayer. Kung sa pabugto, we need to pray because Jesus has modeled it. Gin-model ni Lord ang prayer. Di dahan time maging arrest niya, anong iyagin buhat? He prayed. It was the Lord nga iyagin pahibaro anay. You know what mga bugto? If we will lack in prayer, we will prevent success in our lives. Kung ito nga success, dito ibig sabihin nga, ani mo talaga trabaho nga gusto. You know what bugto? There are many forms of success. Success ito pwede, it could be a peace of mind. It could be a joy. It could be satisfaction na imo. Kung nasya man ito't imo, karuyag. Yan ang mga bugto. Do you want to know how prayer works? Do you want to know? Amen. Sige. Kailangan ko na lot din usang akuan. Ikitaw na itong paano nag-work ang prayer. Sige, ate ay nalalugod. Ate ay girls naman, kay mga girls mga undefeated. Sige, ate ay. Anay. Kuha lang. Okay, ate ayan aton. Anak gunting. Awadi. Sige. So yung ate ay, tatagan ko ya 30 seconds para subdunan ako nagpapakita iya. Okay? Adi, sige ti adi, di ka mag-stay para, okay, ti ay, adi an papel, adi an gunting. Okay? So tatagan ko ya ate in 30 seconds para subdun niya, ini nga ako nagpapakita iya. Okay, sige. Ti ay, your timer starts now. Nine, 6, 2, 1, time's up! Okay lang ito, ate ay. Sige yan na, ate ay. Tatagang ko ikaw yung chance na magpabulig anyone from the congregation. Sige. Pili bis kanino, ti ay. Oh, go, Alpha. Sige. Sino tatagan tayo through another paper and another 30 seconds to do it. Sige, kawaan ko na lang. Sige. Sige, didi ka na lang, ate Alpha, para makita kita kuan. Sige. Ate ay, didi ka. Dua ka mo, istorya na lang ka mo. Okay, asya na niyo bubuhatan. Sige, your 30 seconds starts now. Twelve. 7. 4, 2,
1. Time's up! Okay. Time's up na. You know what mga bugto? Sugadin ni it prayer. Thank you, Ate Ay and Ate Alpha. Thank you. Okay man. Bugto, you know what? Sugadin it mga prayer. Sugadin it prayer. Haaton life, damot mga challenges, damot mga diri kita maaram, malipo nga ulo, masamo, chaos. Ate Ay kanina, warin niya kahimo, di ba? By her own. So nangaro yan bulig. Ano na ako niya kan na iya? You can ask anyone from the congregation. Pero maaram kita nga hini nga congregation, wala iba nga maaram maghimad to kundi ako. Pero gin-ask ako ni Ate Ay, waray. Waray, di ba? Sometimes sa aton life, ang setot nangyayari, nakadto kita mali nga mga source. Pero of course, dirito yan kan Ate Ay. Di ba? Relate natin na life. Actually, makuri talaga latad do. Nakadto kita mali nga source, nagkamay da ka problema, kadto ka dayo na internet. Encouragement for the broken. Nagkamay da ka problema, kadto ka dayo nim sangkay. Bis ko, kasi may pinagdadaanan. Kwan leto inom. Adto naman. Na malilugod. Sometimes, namamali kita kung hinon aton dapat kadtuan. Okay? If Ate Ay nag-ask ka akon, so we could have done this in a short period of time. Diba? Kaya lang seconds natin yung may So you know what, Bugto? That's life. That's how prayer works. Dapat talaga mahingad tulakitan insakto nga tawo nga dadaupan. Ngan wara ito iba kundi Lord. Ato nito connection na iya. Amen? Amen. Bugto, do not waste your downfalls. Let your downfalls make you faithful. Let it make you prayerful. Amen? Guti na lang mga bugto. Guti na lang talaga mga 10 minutes na lang. So, for us to experience the Lord's power in the midst of our downfalls, we need faith and prayer. Amen? Sige bugto. Adi man ha, gusto ko ipakita iyo kung paano nag-work it faith ng prayer. Kinasaring ako kanina, kailangan diri faith la. Kinanglan, faith and prayer. Sumida ako didi usa nga bulb. Ini kasi iya nga bulb. Power, di ba power ni Lord? So, it faith, that is an imo belief, patin imo action. Kaya di ba ang faith diri mag-work kung wari action. So, ang faith, an imo ito pagtuod, nga inihiya nalaga. So, anasing Lord, biskan guti lang nga faith, biskan mustard. So, biskan ito 1% lang nga natuod ka ini, nalaga ini. It's okay. Pero ang faith kasi may action. So, tungod kay natuod ka, pipidliton mo ini para lumaga, tama. So, that's faith, belief and action. So, kaya ano nga nasing Lord, biskan guti lang kaya mag-power. That's true. Kaya biskan 1% ka lang nga natuod nga ini malaga, pag sundon mo ito hiya, nga 1%, malaga talaga. Okay? So, pipidliton ko. Waray lumaga? Kaya ano, faith pala kasi, waray pa prayer. Prayer is our connection to God. God is the source of power. So kinanglan ini, connect ini naton para ini maglaga. Okay? Kailangan i-connect ini naton ha source of power. Adi na. Awan. Bago nagot maglaga. Faith plus prayer. Pero bugto, kapag prayer ka la, may waray ka faith. Sigunta, connected. May prayer ka na, connected na, di ba? Pero waray ka faith, diri ka natug nga nalaga ini waray action. Malaga ba hiya? Diri. So kung may prayer ka, dapat may faith liwat. Para ang power ni Lord mag-work. Amen? Amen. Kadi ko lang. Amen mga bugto. Last na. You know what mga bugto, I experienced in my life being on a greatest downfall. Pero, before I end, gusto ko lang i-share na iyo. I just want to encourage you because this was the greatest downfall I ever experienced in my life. I hope nga diri ka makalasan ha. Kilala din niyo? Ay, hello rin. Or ato halast. Halast. Ay, hindi ko lalast. Hoy, wari lang kakalasan ha.
Kilalat niyo? Kung ang mga artista tawag child star. It was my picture when I was a child. Ang tawag child abuse. Child abuse. Actually, bugto, I was big in size when I was a little kid. Ngan high school na ako siya ko ini. Ano ba? Dito sagad ako tumatambok ako. Up until a great downfall happen in my life. You know what mga bugto? Fourth year high school ako. Exactly 7 years from now. Kasi it happened July to August. I experienced a terrible sickness. Mamba kamo kung ano klase nga sickness? Diri ako nakakakaon. Diri ako nakakainom tubig. For 2 months straight. No water. Waray pagkaon. I didn't take medicine. Kay logically nakakakaon, di ba? Direct nakakainom tubig. Whenever I take something, direct nakakahinga. Nagsusuot ang dughan. And I have no idea kung paano ito nangyayari. I have no idea kung kaya ito nasugad. I was not even confined to a hospital. Kay wari kami kwarta. Ngan ginpili ko. Madiri magpa-confine. Kay para makugagastuhan kami. Nganan akong lawas tungod dito nga sickness. Naging sexy. You know what mga bugto? I heard mama crying from time to time. I heard tatay saying nga gabay na lahat ako na ito na hinabo. Kaya imagine na school ako ay mag-graduating student at that time. Fourth year high school na ako to. I stopped in school for 2 months. Nagplano na talaga ako nga madirinahan ako may eskwela. Mabalik na lang ako sunod kung ever buhi pa ako. Kasi imagine anak kong lawas oh. Gumasa talaga akong duro. Kakaradami na shock. They were furious. What happened to you? Yun what mga bugto. Amito an moment. Nawari na ibang nasalina ako. The little faith I have. Amito moment nga. Naging close ako kan Lord. Hindi nga mga panahon. Umatend ako Bible study kadua pala ka beses. Kada week manadto ka natin silin. Ito nga after kadua ko ka beses. Weeks following ito nagkasakit na ako. So wari na ako maka-attend Bible study. Well, I am sick. An akon mga classmates papadayon ng Bible study. Pero may kasi na bisita ako ng classmates, pero na bisita. I-share nila akon Vic ang Bible study diri la eskwelahan, church na. Pastor na naglilid. Grabe ka dabaruan sugad dito. So ako naman ako i-enjoy pa ba nag-life naman. I was dehydrated. Maluya na ako. Actually that time ko na anytime pagkabuwas. Perhaps bagay mawaran ako sugad. So ready ko na kasing. Nga okay, bangin tubtob na talaga ako din eh. Sinera na ko nera. Yun mga bugto, umabot an point nga. Waray na talaga. Maihan na kasi as in grabe na yung suffering nga. Kung umabot an point nga waray na ako. Usa nga kulop. Himama tumambay gawas. My father was a tricycle driver, so he is expected to be outside home. Akong bugto na kadto eskwelahan. Ako nalao sa balay. Di ako maaram kung kaya siya nalaton akong naisipan. What I did, sumakakuan usang haamon igbaw, kumanta ko usang kwarto. I prayed and give God the little mustard faith that I could give. Mayayakan ko bugto nga, diri pa ako faithful that time. Because, diri ko pakilala si Lord. That was the time may kadwa palak naka-attend Bible study. So na-consider ko ito nga guti talaga ito nga pagtuo nga may da ako. Kaya diri ko pa talaga, wari ako relationship kan Lord. And you know what I did? Nagpatukar ako yung kanta. Ganito nga kanta, ano lang nga kantaan maaram ko. Kaya kung maaram na akong Hosena na ladto. Pero na akong lamaaram is lead me, Lord. Nagkanta ko. Kanta ko, lead me, Lord. I prayed
Ang nakikitaan ko nagsarili, I was just crying and crying. Na-remember ko na akong word kan Lord. Gusto ko pa mag-leave. Because I want to help my parents. I want to help my family. Wala pa nakakatapos sa amon family. I was on a pursuit of my study. Gusto ko makatapos pag-eskwela kay karuyag ko hitatay, di rin na magta-tricycle. Kaya grabe yung challenge ako. I was praying to God nga, Lord, i-extend ka na akong life. Gusto ko pa mabuhi. Because I could see ini nga family in the future. Kung wari makakatapos ini nga pamilya, makuri, damo kami na magburog to. Kung wari amon may nakatapos pa. And you know what mga bugto? Ito nga moment, I consider that as my turning point. What did I give to God? It was just a mustard of faith. Not anything big. Wari nga maaram na Christian song, di pa nga maaram mag-pray. Pero yun what mga bugto, haaton mga hard times, di na kita nagiging honest kan Lord. Di na kita nagiging authentic ka iya. Di na natin nayahatag kan Lord kung ano good ang ginmiminan at mga kasing-kasing. Kaya yun what mga bugto, ito nga moment, diri ako maaram, days after ito nga mga adlaw, itong adlaw, nagkamay na progress sa akon. Pero nag-start ako Nag-start ako pagkaunin talaguti, pag inumin talaguti, hasta nahian siya nala. Kaya bugto, ayaw nato underestimate ito nga gudti. Nga may ada kita. Asya lahat ganda require ni Lord. Imagine, ako nga naging buligan ako ni Lord, waray pa ako relationship pa iya that time. How much more kamo? How much more kita nga may relationship na kita kan Lord? Yun yung mga bugto. The Lord made me graduate. Hanakon high school life. Yan ito nga small faith. Ansyatan akon always bubutang kasing-kasing. Hadto nga small faith na ginhatag ko kan Lord. Amo ato unfaith nga nagdara akon kun hain ako yana. Kaya bugto, ayaw i-underestimate ang mga gudti nga butang. Hai mo kinabuhi. Be honest to the Lord. Bugto, to conclude our service this morning, I want to encourage you with a song. Di rin ako singer, pero gusto mo lang kamo ikwan. Ini kasi yung lyrics. Ini kasi nga song nakaka-inspire din ni Doro akon. Iya kasi ni message, pamati ko familiar kami. Ang message kasi ni nga song is about inihan mga anak nga this time gusto na nira pahintuunan ira mga parents. Kay gusto nira hira naman. Yung reminisce nira nga, sorry ning yung buhat ni Papa, ni Mama, yan na ako naman. Feeling ko familiar kami niya. Familiar kami niya, kuan to, no? Ano to niya? Kuan? Ayon. So niya, huwag mag-alala. Revise ko lagi, modify ko. Huwag mag-alala, manalangin at manalig ka. This time mga bugto, ginhimo ko yang away nga gusto ko maging courage nga kung ginugulan na kami ito ngayon problema nga kung if you are already at the point of giving up, gusto ni Lord yak no na imo nga tahan na pwede ka magpahinga iya. Amen. So ansya niya bugto, I know agin ko Korean ka, pero huwag mag-alala, ipigin ang mata, pahinga sa kanya, siya na ang balabis kanyang ginagawa, manalig sa Ama, siya na, manalangin ka, manalangin ka, Bugto, para imposible kan Lord. Just a prayer and a faith. Let's all stand mga kabugtuan and let's close the service with a prayer.